Okay, sa video na to, ipagpapatuloy naman natin yung danger prediction problems na nasimulan ko na previous videos. Pag-aralan natin and sabayan nyo ako sagutan kung true or false ba yung mga tanong dito. Kaya samahan ninyo ako sa video na to, okay? Hi guys, this is Alan. Welcome back to this channel, Gaijin World. Paano ba sagutan yung danger prediction problem? So, meron kasing scenario na ibibigay sa exam and may tatlong questions doon. Sa tatlong questions na yun ay related yun doon sa picture na nakadescribe na makikita ninyo doon sa exam. So, mayroong picture and based doon sa situation na makikita nyo sa picture, ano yung mga possible scenario na pwedeng mangyari and sasagutan nyo lang kung true or false. So, simulan na natin. Number 1, okay? You are driving along at 70 kilometers per hour. When you leave the main through lane, what kinds of things should you be careful of? So, kung titignan natin yung picture, medyo 70 kilometers per hour, medyo mabilis na yan. Aling lugar yan? Possible na nasa expressway ka, di ba? 70 kilometers per hour, and kung titignan natin yung picture, merong vehicle na nasa likod nitong sasakyan natin. Yung blinker, ayan, may naka left turn yung blinker. Ano yung dapat mong i-consider kapag ka ikaw ay aalis na doon sa main lane? Okay, number 1, continuing at this speed would be too fast and dangerous. So I'll reduce speed all at once before entering a decelerating lane. Number 2, if I reduce speed suddenly in the main through lane, I might be rear-ended by the vehicle following me. So I'll enter this decelerating lane and then gradually reduce speed. Number 3, after entering the decelerating lane, I won't rely on instinct but rather will check the speedometer as I reduce speed to ensure I am doing correctly. Okay, for number 1, kung ikaw ay magre-reduce ng speed all at once, sabi dyan, all at once, hindi kaya baka bigla kang mag-bump dun sa likod ng na kasunod mong sasakyan. So, ang sagot sa number 1 ay false. So, kayo din, try nyo sagutan kung true or false, okay? So, parehas tayong mag-aaral, di ba? Parehas tayong mag-aaral. The number 2, okay, so parang medyo related to sa number 1. So, parang sinagot din niya yung magiging effect kung bigla na lang siyang hihinto ng speed niya. Sabi niya dyan, I will enter the decelerating lane and then gradually reduce speed. So, number 3 naman. So, hindi daw siya magre-rely sa kanyang instinct, which is good. And i-check daw niya yung speedometer kung mababa na yung as you slowly, gradually decelerating, i-check niya daw yung speedometer. So, sagot ko ay false, true, true. Tignan natin kung tama ba yung sagot ko. At kayo naman, ano yung sagot ninyo? Compare natin, okay? So, ito na yung sagot. So, ayan guys, yan ang sagot. False. Then yung number 2 ay true. Hindi ko na babasahin dahil mahaba. And number 3 ay true. So, ayan. Basahin natin mabuti. So, sabi niya dyan, it is dangerous to reduce speed suddenly in a main through lane. The driver should use the deceleration lane. Kasi diba, pag nandun ka sa highway or nandun ka sa expressway, hindi ka basta-basta bigla na lang mag-stop dahil lahat ng mga sasakyan na nandyan ay tumatakbo sa sobrang bilis nila magpatakbo. Pwedeng 80 kilometers per hour or more. Kaya hindi ka dapat talaga mag-stop suddenly. So, let's move on to the next problem, okay? Problem number 2. Okay, problem number 2, you are driving along at 50 kilometers per hour. What kinds of things should you be careful of? So, kung makikita mo dyan, merong warning sign na pa-curve and then merong nakakanji at katakana nga na Q-cabo. Ibig sabihin, Q ni, kumbaga, bigla ang liko. And doon sa mga side mirror nung bicycle ay wala naman ako nakikitang mga kasalubong or nasa likod. So, ano yung mga dapat nating i-consider sa ganitong picture? Okay, problem number 2. Number 1, if I fail to negotiate the curve, I might hit the guardrail, so I'll drive near the center line. Number 2, an oncoming vehicle might cross over the center line, so I'll sound my horn to warn any approaching drivers and continue traveling at this speed. Number 3, the view is limited and I can't see around the curve, so I'll reduce speed and travel near the left of the road. Okay, so sa mga kukuha ng exam, may mga moped or two-wheel vehicle questions na included sa AT or automatic transmission na Honmen exam. Kailangan din natin mag-review niyan. And ako, hindi naman ako nagmomotor, kaya medyo mahirap yung questions na to para sa akin. Kaya parehas nating aralin, okay? So for number 1, mag-stay daw siya near the center line kasi baka sumadsad siya dun sa guardrail.
So, for number 1, I think this is false kasi hindi naman natin makita kung meron tayong kasalubong, di ba? Kasi curve yan eh. Number 2, gagamit daw siya ng horn to signal or bigyan ng signal yung mga oncoming vehicle towards him. And continue din daw siya sa pagdadrive ng 50 kilometers per hour. So feeling ko this is false. Kasi pag nasa curve ka, dapat nag-i-slow down ka dyan. Then number 3, check natin. The view is limited and I can't see around the curve, so I'll reduce speed and travel near at the left of the road. So ito yung sagot sa number 1 and 2, which is I think true. So ang sagot ko dyan for these 3 questions ay false, false, true. So kayo guys, tingnan nyo din ano yung sagot nyo for this problem number 2. And i-check na natin ngayon kung tama ba yung mga sagot ko. False, false, true. So ito yung sagot. So ayan guys, tama ang sagot ko. Natutuwa ako kasi hindi lang naman akong medyo nakalimutan ko na wala na ako masyadong nakakabisadong mga questions sa moped. Pero tama naman yung sagot ko. Based lang din naman yan sa analyzation, di ba? So kapag nandun kayo sa mismong exam, i-check nyo yung mismong situation, di ba? Hindi naman siya kailangan yung by the book. Tingnan mo din visually kung ano nga yung nasa picture. So number 1 is false, number 2 is false, and number 3 is true. So the driver should reduce speed sufficiently before the curve and proceed along the left edge of the road. So, yan, tumama tayo. Wala pa akong mali. Kayo guys, tingnan nyo rin kung tama yung mga sagot ninyo, okay? So, proceed naman tayo sa number 3. Problem number 3. Okay, problem number 3. You are driving along at 30 kilometers per hour. When turning right at the intersection, what kinds of things should you be careful of? So, kung mapapansin natin dyan, merong intersection sa harap natin at yung red car ay pa left side. And then, meron ding motor dun sa unahan ng sasakyan. And kung titignan natin yung side mirror, wala naman tayong mga kasalubong or kasunod. And yung blinker natin ay naka right side blink siya. So ano yung mga dapat natin consider? Check natin yung mga questions for this problem. Okay, problem number 3. Number 1. I think the four-wheeled vehicle ahead will turn left ahead of the pedestrians on the pedestrian crossing, so I'll keep driving just as I am now. Number 2, the moped might approach the four-wheeled vehicle turning left and move to the right of it, so I'll reduce speed and watch how it moves. Number 3, I think if the four-wheeled vehicle stops, the moped will stop behind it, so I'll move to the right and turn right. So, ayan guys, pag-isipan ninyo kung ano yung sagot ninyo for 1, 2, 3, and pag-isipan ko din kung anong sagot ko, and compare natin kung ano yung tamang sagot. Kung mapapansin nyo sa question number 1, nag-assume siya sa sarili niya kung magta-turn left daw yung nasa harap na sasakyan. So which is mali, di ba? So dapat wag tayong mag-assume, mag-observe muna tayo. Kaya ang sagot dyan sa number 1 ay false, I think. Baka may magalit na naman dyan ha. Dahil in-clear ko lang na parehas tayong nag-aaral, okay? Kaya ayan, may nag-comment kasi. Pero kung mapapanood mo to, parehas tayong nag-aaral. At hindi ko rin naman ibibigay lang basta yung sagot, okay? Kasi spoon feeding na yon. So dapat parehas tayong nag-aaral. So number 2, the moped might approach the four-wheeled vehicle. Nag-isip na siya ng ano yung mga possible scenario na pwedeng mangyari. And sabi niya, I'll reduce speed and watch how it moves. Kapag narinig niyo na yung watch how it moves, ibig sabihin, ano na yun, nakikiramdam siya, di ba? So, ibig sabihin, hindi siya nag-a-assume. Uncertain kasi yung mga possible mangyari. So, tingin ko number 2 is, true. So, false, true. Number 3, I think if the four-wheeled vehicle stops, the moped will stop behind it. So, I'll move to the right and turn right. Hindi natin pa alam kung ano yung magiging behavior ng moped, kaya hindi tayo dapat umaction right away. Kailangan hantayin natin kung ano yung magiging movement na to. So, number 3 is false, I think. So, number 1, false. 2, true. 3, false. So, FTF. Kayo guys, ano yung sagot ninyo? Tingnan natin, compare natin yung sagot. So, ayan guys, tama yung sagot ko. False, true, false. The driver should predict that the moped might change lanes and reduce speed to avoid approaching it. Ayan, false, true, false. So, I hope tama din yung sagot ninyo. Mag-proceed naman tayo sa next question. Problem number 4. Okay, question number 4. You are driving along at 40 kilometers per hour. What
kinds of things should you be careful of? So kung titignan natin, ayan, sa left side ay may sidewalk at may mga naglalakad, may nagbabicycle. And kung titignan natin yung rear mirror ay wala naman tayong kasunod na sasakyan. Pero sa right side natin ay merong oncoming vehicle. Kung yung mga side mirror naman ay wala rin tayong nakikitang kuruma. So tignan na natin kung ano yung mga questions. Okay, problem number 4, question number 1. When the bicycle gets near the pedestrians, it might move onto the roadway, so I will reduce speed and proceed with caution. Number 2, when the bicycle gets near the pedestrians, it might move onto the roadway, so I'll move into the lane of oncoming traffic and proceed. Number 3, I'll sound my horn to warn the bicycle not to move into the roadway and keep driving just as I am now. So ayan guys, sasagutan ko din yan and kayo din sagutan ninyo kung ano yung sa tingin nyong true and sa tingin nyong false. Tingnan natin kung ano yung sagot. Okay, for number 1, iniisip niya kung ano yung magiging movement ng pedestrian. Possible daw to na pumunta sa roadway, kaya ang gagawin niya ay magre-reduce siya ng speed and with caution yung kanyang galaw, diba? So, I think it is safe to say that it's true. Okay, for problem number 2, I think this one is false. Kasi yung flagging na word dito ay I will move into the lane of oncoming traffic and proceed. Eh, what if bigla na lang mag-cross, di ba? Mag-cross yung pedestrian at ikaw ay tuloy-tuloy pa rin sa pagdadrive. So, delikado yun. Kaya I think this is false. Number 2 is false. Then number 3. Okay, so sa number 3, gagamit daw siya ng horn para bigyan ng signal or makuha niya yung attention ng bicycle na huwag mag-move or dumaan sa roadway. Dito kasi sa Japan, as much as possible talaga, hindi talaga nila inaalaw o hindi nila ginagamit yung kanilang horn. Yung pagbubusina, sobrang rude yun para sa kanila dito. Gagamit ka lang ng busina kapag in danger na talaga yung buhay, may pwedeng mag-cause ng accident, yung ganun. Pero yung mga usual na dadaan ka lang tapos mayroong kang makakasalubong, hindi ka talaga dapat gumamit ng busina. Kailangan, lagi niyong isipin na priority ang mga pedestrian. Kahit na ikaw ay may kotse, ituring mong kotse ang mga pedestrian. Ayan, kahit bicycle man yan, naglalakad, ituring mo sila na parang may kuruma din or kotse kasi talagang priority sila. Okay? So, yun ang aking sagot. Number 1 is true. Number 2 is false. Number 3 is false. Ayan. True, false, false. Kayo, ano sa tingin ninyo ang sagot ninyo? Compare natin kung tama o mali at matuto tayong sabay. Ayan. 3, 2, 1. And yan nga po ang sagot. True, false, false. The driver should predict that the bicycle might enter the lane and pay attention to its movement. Diba? Tama naman yung ating sagot. Make sure talaga na always priority ang mga pedestrian na mga dumadaan. At kailangan, wag kang basta-basta kikilos, lagi kang mag-observe kung ano yung magiging behavior ng mga nasa harap mo, okay, harap ng sasakyan. So, doon na tayo sa last question, problem number 5, sagutan na natin. And I hope lahat ng sagot ninyo nitong mga previous questions ay lahat tama. Question number 5, you are driving along at 40 kilometers per hour. What kinds of things should you be careful of? So, kung makikita natin, syempre, winter yung settings and then medyo parang basa-basa yung road or baka icy yan, baka may ice. Okay? Ano yung mga dapat nating i-anticipate dito? Wala naman tayong kasalubong sa right side and sa mga rear mirror and side mirror, wala naman tayong mga nakikitang cars. Ano yung mga questions? Tingnan natin. Question number 1 for problem number 5. The surface of bridges freeze easily. So to avoid sleeping, I will reduce speed before reaching the bridge. Okay, number 2. I don't see any oncoming vehicles and there isn't any particularly dangerous. So I'll keep driving at this speed. Number 3. I might slip on the bridge. So I will reduce speed and avoid braking or swerving suddenly. Ayan, so habang binabasa ko guys, nakikita ko na parang obvious naman kung tama o mali. Teka lang, nagdadry yung aking lips. Ayan, so tingnan natin kung tama nga yung inaiisip kong sagot. True or false ba? So for number 1, so syempre precaution pa din para hindi daw siya mag-slip, 'di ba? So magre-reduce na agad siya ng speed
dahil nga yung bridge ay medyo, bridge pala yan, yung bridge ay medyo slippery nga at may mga glaciers ba ang tawag dyan, may mga snow. So, tingin ko number 1 is true. So, ano sa tingin nyo? True ba? Then number 2, I don't see any oncoming vehicle. So, ito na naman, parang nag-assume na naman siya. So, I will keep driving at this speed. I think this is false. Okay, so wag kang basta mag-a-assume. Kahit wala kang nakikita, be precaution pa rin. Be careful pa din. Then number 3. So, number 3, magre-reduce siya ng speed and to avoid braking or swerving, which is pag binasa mo ay more on safety yung kanyang iniisip, which is dapat naman talagang gawin. Tingin ko number 3 is true. Ayan. So, true, false, true. TFT. So kayo guys, anong sagot ninyo? Tingnan natin kung parehas tayo ng sagot. And ayan nga, tama. True, false, true. The driver should reduce speed on the bridge because its surface tends to freeze. Ayan. So, syempre, mag-iingat talaga tayo mag-drive, lalo na kapag winter dahil, syempre, nag-snow and slippery yung road. Possible tayong biglang, pag bigla na lang tayo nag-stop, hindi naman tayo bigla-bigla talagang hihinto din sa sasakyan, pwedeng mag-slide yan. And talagang kailangan naka-winter tire ka kapag mag-i-start na yung winter season nila dito sa Japan. So, ayan guys, tama ba yung mga sagot ninyo from problem number 1 up to problem number 5? I hope tama lahat ng sagot ninyo. So guys, nakatulong ba sa inyo tong klaseng ng video na to, Danger Prediction Problems? I hope nakatulong sa inyo, at kung nakatulong sa inyo, please mag-like ka naman and mag-comment ka na din. I-share mo na rin to sa mga kukuha ng Karimen or Honmen exam dito sa Japan. Thank you so much sa mga nag-subscribe at patuloy na nanonood dito sa aming YouTube channel, Gaijin World. And sa mga hindi pa nakapag-subscribe at bago pa lamang dito sa aming channel, this is Gaijin World and I am Alan. Kinikater po namin yung mga foreign workers na katulad namin na walang dugong Hapon pero gustong magtrabaho dito sa Japan. I-check nyo yung aming YouTube homepage kasi doon sa playlist andyan yung mga videos na na-create na namin about sa pag-aaral dito sa Japan, student visa holder, working visa na katulad namin, and sa pagdadrive ng sasakyan dito sa Japan, at kung ano-ano pang makakatulong sa inyong pamumuhay dito sa Japan. Ayan, thank you so much for watching. This is Alan. I will see you on our next video. Good luck sa mga kukuha ng Karimen or Honmen exam. Sana makatulong sa inyo yung aming driving and exam playlist. Check nyo yun. Thank you so much. Have a nice day. Bye!